Why do relationships fail? Bakit merong mga naghihiwalayan? Bakit merong mga nagpapaanal? Bakit merong mga gustong mag-divorce na lang? Sigurado ang sasagot ng marami sa inyo, kasi Father, may problema. Maraming problema sa mga mag-asawa. Dahil tamad, matigas yung ulo, sinungaling siya, Father, unfaithful, may kabit, tapos nagkaanak pa siya doon. Mainitin po yung ulo, sinasaktan ako, kulang sa pagmamahal, kulang sa pag-uusap, lack of communication, unreconcilable differences, and so many other more. At marami pang iba. But the question is that really the reason why relationships fail? Yun ba talaga ang dahilan bakit nasisira ang pagsasama, ang ugnayan, ang pagmamahalan? Dahil may problema o dahil marami ang problema? I think not. Why do relationships fail? It is not because of the problems. It is because we fail to resolve the problems. When you fail to solve the problems, the relationship will fail. Love will be destroyed if you allow the problem to persist. Tandaan niyo po yan. At habang maliit pa ang problema, kailangan ayusin na. Palagi ko pong sinasabi yan sa aking mga kinakasal. Huwag niyong isipin na pag kayo ay kinasal na, hindi na kayo mag-aaway. I hate to be the bearer of bad news. I tell them. Pero pag kayo ay kinasal na, mag-aaway at mag-aaway kayo. Expect that. But, I remind them, every after fight, every after argument, please make up. Magkaayos kayo, magkabati na kayo. Sundan natin yung turo ni San Pablo. Let us not allow the sun to go down on our wrath. Huwag kayong matutulog na galit. Pag pinabayaan mo ang maliit na problema na manatili at lumaki, yan ang pagmumulan ng hidwaan, ng pagkasira ng pagmamahalan. Kamukha po sa kanser, di ba? Kamukha sa sakit. Pag may nararamdaman ka na kahit na katiting, kaunti lang, magpa-check up ka na. Napakarami naging malubha sa kanilang sakit. Bakit? Hindi pinapansin yung kanilang sakit. Natatakot daw magpa-check up sa doktor. Pero sa totoo lang, natatakot sa gastos. Nararamdaman na pala na nahihilo. Hindi pinapansin, tumataas yung presyon. Anong nangyari? Na-stroke, comatose. May nararamdaman na pala.
Bukol, pinabayaan. Pina-check up, it was too late. Ang laki na pala ng cancer. Pero nung katiting pa lang, nung kakaunti pa lang, nung bahagya pa lang, sana pinakita na, pina-check up na, di sana nalaman, agad ginamot, gumaling, nabuhay pa. Ganyan din sa ating mga relasyon at ugnayan sa bawat isa. Kung may nararamdaman na kayong problema, ayusin nyo na. Huwag niyong pabayaan. Dahil pag pinabayaan mo yan, baka huli na ang lahat at kayo ay mabibigla. Hindi na maliligtas ang inyong pagmamahalan, ang inyong relasyon, ang inyong ugnayan. Napakaganda nung payo ni Jordan Peterson, sabi niya, slay the dragon while it is still a baby. Di ba yung dragon, pag lumaki, nakakatakot na. Pero habang maliit pa yan, huwag mo papabayaan. Tapon mo na, patayin mo na. Huwag niyong aalagaan. Baka kaawaan mo pa, ay, ang cute. Ang cute? Pinagbibisitan ka? Ang cute? Mainitin palagi ang ulo, minumura ka? Ang cute? Nagtatago sa'yo? Sinungaling? Hindi may pagtapat sa iyo? Cute? Tamad? Habang maaga pa nakikita mong may problema, solusyonan nyo na. Pero bakit ba hindi nyo maayos-ayos habang maaga pa ang problema? Kasi palagi tayong nakatingin at nakahawak doon sa original sin. Hindi natin makalimutan. Hindi tayo makapag-let go. Hindi tayo makapagpatawad doon sa kasalanan. But Jesus is reminding us, before the original sin, there is an original blessing. That God created us all equal. And when God created us, He blessed us. We are blessed individually. How much more blessing can we receive if we are united in love? There will be so much blessing and grace. We pray, my dear friends, to remember God's original blessing, to let go and forgive our sins to one another. Diyan lang natin maaayos at magagamot ang nasisirang relasyon, ugnayan at pagmamahalan. Amen.